3 tips kung paano mas dumami ang views sa Reels. Welcome back to my channel. This is Marvin at bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-subscribe at hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Number 1. Gumamit ng transition sound. Parehong mali ang sa video effects pati na rin sa text. Baka hindi ka napapanood dahil hindi ka gumagamit ito. O kaya naman, ito. Tandaan, ang video transitions ay malaki rin ang ambag para mas makiliti ang mata ng ating manonood. Kasi kapag plain lang siya na video, hindi siya panonoorin o kaya naman maboboring yung mata ng ating madla. So dapat meron ka talagang video effects or tinatawag nating transition. So yung tatlong bagay na yun ay malaki ang tulong para mas mapanood ng mga tao ang videos natin sa Reels. Kasi alin ba ang mas panonoorin ng tao? Yung may transition o yung wala? Siyempre yung meron. Tip number 2. Maglagay ng relevant hashtags. Kung ang Reels mo ay tungkol sa pagluluto, halimbawa nagtuturo ka ng paano magluto ng adobo na mahigata, paano magluto ng adobo na may pinya, dapat ang ilagay mo doon na hashtag ay related din doon. Halimbawa, ang content mo ay tungkol sa cooking, dapat merong hashtag na cooking, cooking tutorial, cooking PH, murang ulam, at iba pa na related sa video mo. Kasi hindi ito mapapanood kapag walang hashtag. So, gumamit ka ng mga hashtag kasi pag wala kang hashtag, hindi ma-recognize or hindi maipapadala ni Meta sa ibang tao yung video mo. Hindi niya ito maikakalat. Okay? Tandaan, mas maraming hashtag, mas maganda kasi mas mapapanood ng tao. At kinakalat ito ni Meta algorithm. Tip number 2, gumamit ng hashtags para mas mapanood ng madla. Ano namang tip number 3? Siyempre ang content. Tandaan natin, content is king pa rin. Magaling ka nga mag-edit, magaling ka nga mag-hashtag, pero yung content mo ay parang hindi naman interesante. Hindi rin mapapanood ito. Ibig sabihin, dapat ang content natin ay, una, pasok sa kategorya ng educational. Pag sinabing educational, ito ba ay nakatutulong sa tao? Meron bang natututunan yung tao dito? Na pagkatapos yung panoorin ay may something siyang napulot doon sa video mo? Kung ganoon ay maganda ang content mo. Dapat ay educational ito. May natututunan sila. Pwedeng kahit sa pagluluto, pwedeng kahit sa pag-makeup, o kaya naman pagtuturo ng language. Gaya ko, nagtuturo ako sa Facebook na language. O kaya naman kahit ano pang gusto mo. Basta may napupulot sila na kaalaman. At huwag kalimutan mag-fact check. Ito ba ay entertaining? Kasi dalawa lang yan eh. Panonoorin ka ng tao kung educational or entertaining. Kung entertaining naman, ibig sabihin ito ay nakakatawa, nakakatakot, o nakakainis. Basta may something na babalik-balikan ng tao doon sa mga content mo dahil ito ay entertaining. So, pwede kang mag-prank, pwede kang magpa-contest, at iba pang nakikita niyo sa Reels. Pwedeng ganon siya. Basta makikiliti yung imahinasyon at ma-entertain natin yung mga tao. Tandaan, kagaya na sinabi ko kanina, content is still king. Siya pa rin ang hari. Kahit na konti lang ang hashtag mo, konti lang yung mga effects mo, basta yung content mo ay maganda, panonoorin ka pa rin mga tao. So, sana makatulong ang video na ito. 3 tips para dumami ang views sa Reels. Una, maglagay ng effects. Effects man yan ng sound, ng text, o ng transition. Ikalawa, maglagay ng proper at related hashtag doon sa content mo para mas maipadala ito ni Meta sa iba pang mga panonood. Para mas dumami ang views ng content mo. At ikatlo, kailangan na ang content natin ay may quality, educational, or entertaining. Hope this helps. This is Marvin and don't forget to subscribe.